sa bonsai na pampaswerte ni Amo. Hindi nakita, kakainin natin yan. Try ko kung pwede kainin. Masarap. Kainin muna natin. Masin-masin. May buto. Nakakaganda. Nakakaganda pala yung pampaswerte ni Amo. Vitamin C. Mas matamis yung isa. Kinain ko. Ito maasim. Kahit medyo maasim, masarap. Kakainin ko pa rin kasi vitamin C. Ngayon ko lang guys nalaman na yung bonsai pala ni Amo. Yun yung tawag doon, kiyat-kiyat na kinakain yung balat. Baka sakaling gumanda ako, kaya kainin ko na lahat. Bye! Thank you for watching.